So yun guys, binabaybay na natin dyan yung daan na yan. Galing tayo ng Misibis Bay. Papunta tayo ng Pigkubuan. Doon tayo sasakay ng bangka. Hi vlog, welcome to my guys. Lalakad na kami, bubuy. Ay kadali oh. Camera. Action. Ate. So yun guys, nakasakay na tayo ng bangka. Ang biyahe lang siguro dyan mga 30 minutes dahil malakas yung alon, kaya medyo mabagal lang yung takbo natin. Sabay lang natin dyan sila Kuya Rodel. Sila yung nasa kabilang bangka. Hindi kasi kasya sa isang bangka lang eh. Medyo madami kami, kaya dalawang bangka yung nagsundo sa amin. Ano pantukod? Ano ba gawin? Ano po talaga? Hindi pantukod sa gitna. Ay, pwede tayo tubig. Kasi magkano na ng ano? Kakatay ng baboy. Kakatay ng baboy. Yan. Nagawa tayong lona kasi umuulan. Pangit ng piyesta. Maulan. Ayan. Mamahulog sa kawali ha. Bayanihan, bayan ano. Tulong-tulong. Para ano, di maulanan. Toto. Yung bandali ko. Doon. Kape tayo. Ang sakit sa mata, ang usok. Bonfire! Tama na muna yan, Garo. So yun guys, mag-ano tayo. I-ready natin yung mga karne, ibababad na natin para bukas. Magigisa na lang tayo. Ayan, ready na natin. May bata. Ayan, si Ron. Yan. Bata. Ready lang natin, tapos bukas ng luto. Ang lulutuin lang natin ngayon yung ano, dinuguan tsaka sabaw para sa gabi. Tsaka pampulutan din kasama. Ha? Katuktok. Kain muna tayo. Pakatrok-tok ako. Tapok mo. Tapok ko. Kaya muna bago mag-prepare ng lulutuin. Ang tagal ng sinigang na ron. So yun guys, pasintabi po pala sa kapatid nating mga Muslim dyan. Minamarinate na natin dyan yung baboy na lulutuin natin bukas. So yun guys, niready na natin dyan yung mga niluto natin. Pero may niluto na tayo dyan na dalawang putahe. Kasi matagal naman mapanis yan eh. Yung adobo at saka yung binagoongan. Yung the rest dyan na nulutuin natin is igado, minudo, at saka ano pa ba yun? Kaldereta, tsaka meron pang lechong kawali. Di na nabidyoan kasi
mahahaba masyado yung ano eh. Kaya yan lang muna. Basta 7 po tayo yung niluto namin dyan nila Kuya Rodel, nila Kuya Ronnie. At nagluto na rin pala tayo dyan ng bopis para sa dispiras ng gabi at may mapulutan yung mag-iinom. Hindi pala tayo nakapunta dyan ng sayawan kasi pagod tayo sa pagluluto. Mga taba. Po. Ngayon po ka mo? Meron. Ano yung maluto? Matuto nga sa maluto, oh. Naubos sa soul. Ano? Pare, kaya ba? Pare? Ha? Pagkabot ng tama yung speaker, lumapatagpog. Ano ba man yung halimbawa? Makanta. Yan sa diet tayo, pare. So, maraming sa impluensya ni Mama di sa Galicia. Tapos ako lang sa nagpakaraot. Sala, bako may sala. Di maraman yan. Alam mo! Di maraman.